sa may YouTube channel. So for today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng pag-ibig. May pag-ibig ka na ba? So kung wala pa, hayaan mo na ituro ko sa iyo kung paano magkaroon ng pag-ibig. Bago natin simulan kung paano yung pagkuha ng pag-ibig, ano bang pag-ibig yung sinasabi ko? Yung pag-ibig na sinasabi ko ay yung pag-ibig number na makukuha sa pag-ibig fund. Ito yung one of the requirements na hinihingi ng isang kumpanya o ng isang employer kung ikaw ay i-employ nila. So madami nagtatanong, paano nga ba kumuha ng pag-ibig number? Ang pagkuha po ng pag-ibig number online ay isang tip para mas mapadali kung paano ka magkakaroon nito. Pag-ibig number po ay hindi lamang para sa mga employed na tao. Ito po ay para din sa mga negosyante o din sa mga individual na gustong makaipon. Tuturo ko po sa inyo ngayon kung paano yung pagkuha ng pag-ibig number, kundi ang gagawin mo lang, pumunta ka lang sa website ng Pag-ibig Fund at hanapin mo ang membership online registration. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng pag-ibig number or kung paano mag-register through online. So punta lang tayo sa Google, then i-search natin yung www.pagibigfund.gov.ph. So nag-automatic na siya. Then, isa-search lang natin. Ayan, nasa site na po tayo ng pag-ibig. Hanapin lang natin yung e-services. Then, mabilis lang siyang hanapin kasi dito siya sa may part na nakakulay blue. Tsaka, nasa kauna-unahan lang siya. So, ang kailangan natin ay yung membership registration. So, click lang natin yan. Ayan, nandito na tayo sa online membership registration. So, nakalagay dito, welcome to the Pag-ibig Fund online registration system. This system caters new members of the fund who intends to register their members' information. Then, click continue to register. So, itong page na to ay para dun lang sa mga bagong miyembro na gustong kumuha ng pag-ibig number. So, click natin yung continue. Yan. So, dito natin ilalagay yung last name, first name, middle name, and date of birth. Then, lagay natin. Halimbawa ay De La Cruz. Then, pangalan ay Juan. Pilyedo ay Aquino. Then, ang birthday ay December 25, year 2000. Ilalagay lang natin yung code. So, H7DPR. And next. Ayan. So, nandito na tayo sa members information. So, click down natin ito kasi nakalagay ay as appearing in the birth certificate. So, kung lalaki ka, same lang naman, hindi na babago yung name. I-check nyo lang yung same as above. Pero kung babae ka naman, then kung married ka, lalagay mo muna ay yung single name mo. Pero kung single ka, i-click mo lang din yun. Then, lalagay natin yung pangalan ng father and mother. Then, next lang ulit. Sunod nun ay yung other information, address, contact number, heirs or beneficiary, then member category kung ikaw ay employed, self-employed, or individual payor. Pwede rin kung ikaw ay OFW. Then, employment history, pwede rin natin ilagay. Then, yung summary, din mo makikita kung tama ba lahat yung pagkakaregister mo din. Isasubmit mo lang siya. So, after po mag-online registration, may marireceive po kayong tracking number. So, after 3 working days, pwede na po kayong pumunta sa pinakamalapit na Pag-ibig branch para i-present doon yung tracking number na nakuha mo. Then, ibibigay naman sa'yo ng staff ng Pag-ibig kung ano yung MID number mo. So, kung may mga katanungan pa po kayo regarding sa Pag-ibig, just comment it down below para masagot po natin lahat kung ano pa po yung inyong mga katanungan. Salamat po. Sana po ay nakatulong po itong bagay na ito para sa mga nais na maging miyembro ng Pag-ibig Fund. So, see you on my next vlog. Bye-bye!